nga may idea municipal ang atong kaibiran. Wala ba kayo mga kamay? Yan na, ibabalik ko ay hindi nga may karton kaya ginkuha ko malay kaya manong kumarot sa awan na gano'n. Wala na guys. Salamat para atong nagurot sa Kadbang Jingki. Diba? Nalusan atong representative nga may idea municipal ang atong kaibiran. Wala ba kayo mga kamay? Yan na, ibabalik ko ay hindi nga may karton kaya ginkuha ko malay kaya manong kumarot sa